Ikaw ba yung naghahanap ng mountain bike na magagamit sa iyong paglalakbay, yan pagpasyal-pasyal or service pamuntang palengke? So tamang-tama sa iyo ang video na ito. Sa ibabay, check natin mga yon ang Spanker Coleman 2.0. Siyempre dito yan sa Taurus Bike Shop, dito yung sa Marilao, Bulacan. I-check natin mga curve kung sulit ba ang presyo sa kanyang mga piyesa. Ayan, so bago ko simulan ang bike check mga ka-herb, syempre gusto ko lang magpakilala para sa mga bago lang sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Archie, gumagawa ng bike check videos, bike repair tips, and unboxing. At syempre meron tayong panibagong ginagawang video, ang Tunk Tour. So namamasyal tayo sa ating mga kakilala, nag-aalaga ng arwana at sinisilip natin ang kanilang tank setup. Ayan. So, ano pa hinihintay natin mga ka-herb? Siyempre, simulan natin ang bike check nitong Spanker Coleman 2.0. So, ayan mga ka-herb, sisimulan natin siyempre ang bike check ng ating Spanker Coleman sa kanyang timbang. So, tumitimbang ito mga ka-herb ng 14.9 kilogram. Ayan. So, nasa pangkaraniwang timbang lang siya ng isang built bikes. Basta mga ka-herb, built bikes, hindi bababa sa 14 at madalas hindi tumataas sa 15 kilogram. So madaming factor bakit ganito ang timbang ng ating Spanker Coleman. Ayan, sasambihin natin mamaya-maya lang yon. At ang susunod mga ka-herb, syempre ang size ng ating frame. So ang size ng ating frame is 15.5 inches. So that is small. So mula dito hanggang dito, that is 15 inches. So tamang-tama to sa medyo hindi kalakihan at hindi rin kaliitan. Ayan. Speaking of Coleman 2.0 mga ka-herb, balita ko meron daw tong Coleman 1.0 pero ang nakalagay lang is Coleman. Pagdating naman mga ka-herb sa kanyang pagkaka-welding, ayan, marami siyang uod ng pagkaka-welding. Kitang-kita niya naman dito, dito, at dito. Ayan. So hindi big deal at hindi makakadagdag performance kung hindi yan smooth welding. Ayan, tandaan na sa 20 pa rin ang ikabibilis ng takbo ng isang mountain bike. Hindi makakadagdag tulin kung yan ay smooth welding. Pero makakapagpapogi naman yan ng iyong bike. Siyempre, diba? Ang gandang tingnan. Pero ito mga curve, maganda rin naman siyang tingnan. Basta sa malayo lang. Hindi mo siya masyado mapapansin na smooth welding. Ayan. So internal cabling siya, isa rito. At sa kabila mayroong bakante. Ayun, single LED, ready to mingle. At itong nakikita mo mga ka-herb na external cabling dito sa ilalim ng nakalimutan na natin to. Nakalimutan natin na top tube. Ito yung kable ng hydraulic hose or hydraulic brakes. So again and again, kagaya na sinasabi ko sa iba kong video, kung ako ang bibili nito mga ka-herb, diretso na kagad dito sa mekaniko dahil ipalalagay ko dito yan para all internal na tayo. So yun lang naman ang kable kasi naka 1x lang yan mga ka-herb. At meron dong stopper, so ready na yan kung gusto mo maglagay ng FD. So sa madaling salita, compatible to sa 2x and 3x. At tingnan natin, meron dito lumabas na isang kable or hose. Ayan, kita nyo ba mga ka-herb? Ito. So dito rin nilalabas yung ipapasok nyo dito. Ayan, o, diba? Ang ganda. At syempre matte black ang ating pintura. Then dito is matte gray. Yung makikita nyo mga decals dyan mga ka-herb ay pintura. Makakapanyo. Medyo manipis yan na konti. Ayan, Spanker Coleman. Tapos dito, ride without limitation. Ride without limitation pa rin dito at 29er dito. Ayan, ito yung kable ng ating FD. So, ito yung kadalasang design ng cable management ng RD pala mga ka-herb. RD. Ayan. Dito naman, pabilog dito mga ka-herb. Kaya lang medyo dito, medyo may flat na siya. finilat ng konti rito kasi meron ditong dugtungan para doon sa kanyang dropout. So yung dropout niya mga ka-erp napapalitan. So ang dali lang siyang palitan. Ito lang yung tornilyo. Ayan. Advice ko mga ka-erp, kung magro long ride kayo, palagi kayo may dala ng dropout. Ayan. Nalilito na tayo sa dropout at sa drop bar. Siyempre meron ditong tornilyo. Lalagyanan niya ng bike rack. Yung bike rack dito. Tapos dito yung isa pang tornilyoan. Ayan. At syempre meron tayong tawag dito, bridge para sa tapalodo. So kung gusto nyo maglagay ng bridge, meron din dito ang bridge sa ilalim. Yung ganitong bridge mga ka-erp, may nakita akong ganito, nilagyan ng double stand. So dito meron double stand dito. So dito tinotornilyo yun. Ayan. So ang ganda no, naka double stand yung iyong mountain bike. At syempre ang ating headset, tingnan natin kung straight or tapered. So straight to mga ka-erp. Nagmukalan lang tapered kasi may daya rito. 120mm ang haba ng ating head tube. Tapos may logo dito ng Spanker. So yun yung ating frame. At dito tayo ngayon sa suspension fork. Ang suspension fork niya mga ka-erp is bakal, bakal, and bakal. Bakal-kal yan. Ang stanchion niya is 110mm na merong rubber indicator dito ng iyong sag. Yan, syempre manual lockout. Close open lang yan. At sa kabila yung preload mo. Yan. Yeah. Ang tatak ng ating suspension fork is Spanker style and design. So sticker lang itong nakikita ninyo dito. Pwedeng tanggalin yan. Pero para sa akin wag na. Design yan eh. Ang ganda kaya. Ang gandang tingnan ng bike kapag all stock, di ba? Ay, habulin na natin to mga ka-erp. Meron din palang Spanker dito sa may bandang ilalim mo. Naka-inverted color siya. So kung dito ang Spanker niya is white, dito black. Nilagyan lang siya ng ano rito. Yun o, ano ba tawag dito? Border. Yan, kaya siya naging black. Yan o, di ba? Hinabol lang natin yon. Yan. At syempre, tapos na tayo dito sa kanyang suspension fork. Dito tayo sa hubs. Ang hubs niya is alloy. Walang tatak. Yan. Ball bearing type. Sealed bearing. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. So 36 holes. So ito yung mga sinasabi ko sa inyo, mga factor na nagpabigat sa ating bike. Ito yung bakal. Tapos bakal ang ating spokes. So iyon yun sa dahilan. Yan. Mamaya mayroon pa rin dahilan para maging 50 or 14.9 kg ang ating bike. Ayan. So again, alloy bakal. Siyempre alloy din ang ating rims na double wall na may sticker na Spanker. Ayan o. Medyo ano to, medyo pa-triangle ng konti. Ayan. Yung ganun lang yung ma-describe ko na pa. Or pa-cone. Ayan, pa-cone to. Na medyo parang mga 25mm. May kataasan yung rims natin. Tapos ang ating gulong ay gamwall na may tatak na G-Lure. Tapos tingnan natin yung size. Ang size niya ay 29 by 2.2. Tama ba? 2.2 o 2.2 nga mga ka-erp. Yan. Ang knobs niya may kalakihan at may ano, medyo malalayo-layo. Ayan. Ito, kita nyo dito. Kitang kita yung knobs kahit medyo nasa malayo ako. Sa kabila ganun pa rin. Gum wall na G-Lure, 29 by 2.2 na gulong. Ayan. Double wall aluminum alloy rims na may sticker na Spanker. Baka lang ating spokes na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 36 holes. Aluminum alloy na hubs. Siyempre wala pa rin tatakyan kagaya sa harapan. Alloy yan, ball bearing and quick release. At dito tayo ngayon sa kanyang cogs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed na ang tatak ay hindi natin makita. Skillful. Ayan. So kaunti lang naman yung nakikita natin cogs na nasa build bikes eh. Ayan. Skillful yan. Siyempre ang ating RD ay Sensah MX9. So para siyang ano gamot lang ano. Sensah MX3 capsule. Ayan, nag-promote pa, no? So, baka naman, no? Baka naman. At syempre, ang ating pulley ay plastic dito sa guide pulley. Tapos pagdating sa tension pulley ay ganun pa rin, plastic. Ang size niya ay standard. So hindi yan standard electric fan ha. At ang kadena natin ay Tech PWR na may daming lang iso, may langis pa yung daliri natin. Yan. At ito ang ganda ng ating crankset. Square tapered, gawa ni Spanker. 170mm ang kanyang crank arm, made from aluminum alloy. Gulat ako rito mga ka-erp. Removable chain ring made from bakal, 34 teeth. So kung removable to, pwede mong palitan niya ng alloy. Ayan, isa rin sa dahilan ba't umabot sa 14.9 kilogram tong bike na to, dahil ito bakal. At syempre, square tapered. So kung papalitan mo to, kahit papano gagaang. At palitan mo to, gagaang pa rin yan. Ayan, pero hintayin mo, para sa akin mga ka-erp, hintayin nyo munang masira yung pyesa ng bike bago nyo palitan. So, diba? At syempre, ang ating seat clamp ay made from aluminum alloy. At ang seat post natin ay made from bakal na 27.2 ang taba, 350mm ang haba. Ayan, so nagpabigat din to. Ang pedal natin made from hard plastic. Matigas pa sa ulo mo yan. Dahil matigas pa sa ulo ko to mga ka-erp. Ayan, meron tayong maintenance ng video ng pedal, ball bearing. So panoorin nyo mga ka-erp, matibay din naman to basta alagaan mo lang. Yung ganito ko is almost 1 year na buhay pa rin. Ayan. At syempre, ang upuan natin ay made from Spanker. Ang kapal at ang lambot ng kanyang foam. At ang lapad nito mga ka-erp. Promise, lapad nito. At yung kanyang pisngi pababa. At may mababaw na kanal. So daluyan ang ihi mo yan. Ayan. At syempre, mahihirapan ka umutot kasi walang hiwa dito. Taas mo na lang yung puwet mo pag mauutot ka na. At dito tayo sa kanyang stem. Ang stem niya is made from aluminum alloy, Spanker. Negative and positive yan. So baliktaran yan, 75mm ang haba. Top cap niya is alloy. Spacer niya is 10 and 5mm. Samantalang ang ating dash cap ay alloy pa rin. Ayan, alloy. Ang handlebar natin ay straight na straight, unat na unat, matigas na matigas. Bakal yan mga ka-erp. 730mm ang haba na may tatak na Spanker. Ayan. At ang grip natin ay gomang matigas. Ayan. Napipihit ko siya mga ka-erp. Pero para sa akin, natitigasan ako rito. Ang kagandaan nito mga ka-erp, hindi natatanggal yung end cap. Ayan. So naka-fix yung end cap niya sa kanyang grip. 'Di ba? At panalo mga ka-erp, naka-hydraulic disc brake tayo. Syempre yan ay gawa ni Simmers. Panalo. At syempre ang shifter natin ay Sensah MX9 na may indicator na 9 speed. Ay lang, wala siyang 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So tatantyahin niyo na lang kung anong speed na kayo. Okay? So sa kabila, wala ka makikita kasi naka 1x lang tayo. So kung maglalagay ka ng FD, dito mo ilalagay yon. At dito tayo ngayon sa kanyang caliper. Ang caliper niya ay Simmers na IS mount. So tingnan natin yung brake pad. Ayan, so kailangan mong tanggalin yung buong caliper para ma-service mo yung brake pad. At ang kanyang rotor ay 160mm. Na pangkaraniwang nakikita nating rotor sa mga built bikes. At dito sa kabila, naka IS mount pa rin. Ayan, na nakagamitan ng adapter. Siyempre Simmers na caliper at 160mm na rotor na may tatak na Knight. So karamihan naman sa rotor ng mga built bikes ay Knight ang tatak. At ito yung kabila ng kanyang crank set. O ito yung kanyang crank arm. Kitang kita natin naka square tapered tayo. At ito yung lalagyanan ng ating battle cage. So dyan natin ilalagay ang ating inuminan. Ayan. So palagi ko wala na tayo nakalimutan mga ka-erp. Sulyapan uli natin tong Spanker Coleman 2.0. Panalo to mga ka-erp. Bang for the bucks. Tamang tama sa mga naghahanap ng budget mountain bike. Sa mga ka-erp, ayan ang ating bike check video ng Spanker Coleman 2.0. So tamang-tama to mga ka-erp sa mga naghahanap ng budget mountain bike. Ayan, so Nagkakahalaga to ng 9,000 pesos. Dito yan sa Taurus Bike Shop. Ayan. So, sa mga naghahanap nga pala ng mountain bike ng hulugan, meron din sila rito mga ka-herb. Tumatanggap sila rito ng home credit. Ayan, para sa mga gustong kumuha ng hulugang mountain bike. Ayan. So, marami pa silang tinitinda rito mga ka-herb. Makakapili kayo rito. So, mga budget mountain bike, mayroong mid-ends, high-end, and etc. At syempre, may mga parts para, may mga parts din silang tinitinda rito. Kita nyo naman mga ka-herb, oh. Oo. Oh. Hmm. Yan. Ito yung mga bike nila. Masabit. Mayroon pa sa loob yan. So, ilalagay ko sa description mga ka-herb ang kanilang Facebook link, contact number, at Google Map para sa mga gusto mag-avail. Syempre, nang pinai-check natin na Coleman or Spanker Coleman 2.0. So hanggang dito na lang mga ka-herb. Road to 12,000 tayo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!